Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Isang babae sa Negros Occidental ang nagulat nang ikinasal na pala siya nang hindi niya alam. Matapos ang mahigit na 2 years na relasyon ni Evelyn at ng kanyang boyfriend, ay handa na sila umanong magpakasal kung kaya't kukuha sila ng Certificate of No Marriage o Senomar. Subalit, imbes Senomar ang ibigay, marriage certificate ang inilabas ng civil registry sa Bacolod. Nagulat siya nang 1 taon na pala siyang kasal sa isang Indian national. At di pa siya nakatungtong sa Valenzuela kung saan ginanap daw ang nasabing kasal at sa Caloocan kung saan nakuha ang nasabing marriage license. At di niya rin kilala ang sinasabing asawa niya sa dokumento na isang Indian national. Ang ipinagtataka niya, tama lahat ang detalye maliban sa kanyang pirma. At nabisto pa na meron marriage license number subalit nakapangalan ito sa ibang tao. Ayon sa PSA, biktima si Evelyn ng identity theft. Nangako silang tulungan ipakansela ang marriage certificate nito. Hindi man daw madali, pero tutulong sila kay Evelyn. Ikaw, kabisyo, ninakaw rin ba ang identity mo? At yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Beshi! Morning ko! Morning, Deeds! Kabisyo! Feel good morning! Thank God it's Friday! November 29, 2024! Sa oras na 7:31 ay kasama niyo na ang pambansang Angkol! Angkol Dagon! Mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama rin ang pambansang Tita Max. Marami ring nanakaw na kanyang identity. Lalo sa FB, no? Dami nagpo-post. Yes. Oh. Walang iba. Dahil na bakit ka nanonood ng radyo, Tita Tanya Chinita! Daghang salamat! Good morning, Mang Kanor! Hindi ko sasabihin na maraming beses na akong ikinasal. Ano pag ganyan? Nalaman mo kasal ka na pala? Sino mo kilala? No? Nasyak, di ba? Kahit sa naman parang malulungkot ka na, paano nalusutan to? That's a public document. At personal mo, kunyari ikaw, Tita Tanya, bigla ka na lang ikinasal kay kanino man na hindi mo kilala. Oo. Paano na lang kayo ng boyfriend mo kung gusto nyo nang magpakasal? Di ba? Ganito na lang, Yan. sasabihin ko sa boyfriend ko. Perahan natin yung ano. Hindi nga niya kilala eh. Kasi nag-asawa ng iba. Hanap May ko yun, ibang nahanap babae. nga eh. Yung Sinomar nga eh. May record naman address niyan eh. Magreklamo ka sa ano, DOH. Mangka na. PC nga eh. Ha? PC. Ano yun? PC. Nasa Philippine Statistics. Ano? IPIS. PC.
Hindi ko may... PSA. PSA? Ano ba yung naging E? Parehas lang yan sa O kasi dati ano yan NSO. Oo, naging diba? PSA na po. PSA. Pero nangako naman ng PSA na tutulong kayo. Hindi madali magpakansela ng marriage certificate. O sana naman po matulungan na yan. Kasi Pero ganyan mapapatunayan mo kasi ikaw yung tunay na mag-aari ng pangalan Oo mo. So naman. mapapatunayan mo yan. So, Pila-pila lang. may investigasyon kasi Yes. paano naman nagamit yung pangalan ni Evelyn? Paano, di ba? Yung nagkaroon ng identity theft. Paano siya naging valid? Ba't siya nakalusot? Kasi Oo. ano na yun? Public document na yun eh. Kumbaga, nasilyuhan na yun. So sinong may fault Yun! kaya? No, diba? Ititrace mo, may mga perang ginagamit dyan para maipasayang Yan. papel niya. Tas ibang tao palang gumagamit. Oo. So anytime, hihiwalayan ni girl yung Indiano kung sino man yung dalawang nasa marriage certificate na yun, lusot si girl kasi peke naman yan. Oo. Magiging invalid yan Yes. since hindi naman ako yan. Tsaka, di ba? Kahit hiwalayan kita, hindi naman ako si yan eh. Hindi naman ako si Evelyn. Oo. Ako naman talaga si Tita Tanya. Yan. Oo, parang ganun. Kawawa, di ba? Diba? Naiinis ako. Saan? Naiinis ako dyan sa... Sa Bombay? Hindi sa Bombay, kung sino man. Oo, naniningil eh. Sa Bombay? Yung taga-civil registry. Hindi. Nagtatrabaho na maayos yan, mga taga-gobyerno. Yung sa LG registry? Oo. Kaya nga. Pero, ayan, tutulungan naman nila. So, salamat naman po. Kasi it's nakakatakot na parang, kunyari si Tita, biglang nagkaroon Hindi ng certificate na wala namang kinalaman dyan. Ngayon parang magkakatrust issues ka tuloy sa mga legal documents eh. No? Ayan Kapag nga huli, eh. diba? Ano ba napalusot yan? Sabi pa niya, my friend, biryani. Sabi ng Indiano? Sabi ng taga-civil registry. Ma'am, bayaran niyo muna po to sa cashier doon po sa kaliwang pinto. Sabi ng taga-civil registry. Sabi ng Bombay, Ay, nagugulingon. may tindang kumot. Yung Mumbai? Yung taga-civil registry. Sideline niya yun. Yung ng taga-civil registry. Ng Mumbai. Siyempre, 5-6 po. Baliwala na sana. Sabi ng Mumbai. Sabi nung taga-civil registry. Ganun Ang hirap naman. naman kasi. Okay lang yan. Ganun naman talaga. Wala, pinasayaw niya ang kubra. Nagagad. Maniwala na sana sila. Paniwalaan niyo muna. Sabi ng Bombay! Sabi ng kubra. Nag-release ng, nagsinga ng katas eh. Dali. Mga ladies and gentlemen, maniwala na sana ako. Pero yung kubra sinipon, nagsinga. Ang kubra sinipon, patay. Kailangan mag-niuset. Sabi ng kubra, Kailangan mag-niuset. ng kubra. Bombay. Para makasingil siya ng mga utang. Yung Bombay. Yung cobra. Iskobra. Sabi ni Palong, buti na lang, peke kasal ko. Sabi ni yung bride? Hindi, Ni Palong? Yung driver, yung taga-barangay namin. Si Palong. Ay, pinsan ko. Estila ni mo Nagdadrive Palong. ng ambulansya yung tulad. Si Palong? Yung cobra. Ang liit? Ni Palong. Yung kubra ni Palong? Patay. Kulay green eh. Yung kubra, hindi naman kulay. Hanlulukay. Kulay green. Yung kubra! Yung Bombay. Akala mo si Palong. Para ng The Hulk. The Hulk. Bakit, Manuel? The Hulk. Incredible? Hulk? Incredible? Hulk. Si Palong? Ha? Si Palong? Andali, yung Bombay. Dali-dali makikinig kami siya sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang
memorize yan? The Hulk, basic! Oh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!